Alinsunod po sa hangad po ni Governor Ramon Monmon Gico III na mas mailapit po ang serbisyo ng pamahalang panlalawigan sa mga liblib na barangay. Ipinamahagi po sa pamamagitan ng Health and Wellness Club ang mga family food pack. Libreng masustansyang pagkain mula po sa Gicosina. Libreng asin, fruit-bearing tree seedlings at vegetable seeds at libreng gupit sa mga residente po ng Sitio Mapita, Barangay Lawag, Aguilara. May pinagkaloob ding mga medical kits at equipment at labis itong ikinatuwa at ipinagpasalamat ng mga residente. Ayon naman sa payag po ni Ma'am Cheryl Escanio, ang OIC Provincial Archives and Records Center at nagsilbing kinatawan po ni Governor Gico sa nasabing programa, ang gusto po nila ay patuloy na mapalapit sa mga mamamayan ng paglilingkod, gaano man ito kasimple. IFM News. IFM News. IFM News.